Hello everyone! Welcome to my channel. Ngayong araw na ito ay gagawa po tayo ng turon. Ang turon po na ito ay mayroon akong gagawin ngayon na 3 flavor na pwede nyo po itong mapagkakitaan. Ito po yung mga sangkap na kailanganin natin. Mayroon po tayong bali 5 saging, 5 saging po na ito. Kung wala po kayong saba sa atin, kasi sa atin karamihan ang ginagawang turon saging na saba. Dahil po wala po kaming mabili dito, so wala akong mabiling saging na saba. At kung meron man, sobrang mahal kasi galing pa nga sa atin or sa ibang bansa. Kaya ang saging po dito ay napakamahal. So ang ginagamit ko pong masaging ay itong normal na saging na nabibili namin dito sa supermarket. Tapos ito po ay langka. Nabili ko din po ito sa isang Asian shop. Meron din po akong ube. Ito yung pangalawang flavor na gagamitin natin. At saka meron po dito tayong brown sugar at saka cinnamon. At syempre gagamitin po tayo ng mantika para mamaya sa pagprito natin. So guys, umpisahan na po natin ang ating paggawa. Ang una ko pong gagawin ay gagawa po ako ng langka, yung may kasamang langka. Pero bago po ang lahat, syempre maghuhugas po tayo ng kamay. Kailangan lagi pong malinis ang ating kamay. So maghuhugas po muna tayo ng kamay. So magumpisa na po natin. Balatan natin ang ating saging. Lagay ko muna ito sa tabi. So ang gagawin ko po dito sa saging ay hiwain ko lang dito sa gitna. Hiwain ko dito siya sa gitna kasi mahaba siya. At gagawin ko siyang 4 bawat hati. Ayan. Para marami din siya. Ito po, bali 4 ang pagkagawa ko. So ngayon guys, na-slice ko na yung langka. Ganito po yung hiwa ko, pero nasa sa inyo yan kung gaano kakapal or kanipis yung slice niyo ng langka. Ngayon naman ang gagawin ko ay yung para sa cinnamon. Maglagay po tayo ng, sabihin natin, dalawang kutsara muna. Pagka nagkulang pa, edi magdagdag na lang tayo. Tapos lagyan natin ng 1 teaspoon na cinnamon powder. Haluin natin. Yan, ito yung pangalawang flavor natin. Ang pangatlong flavor natin ay
yung ube. Yan po siya. So guys, umpisahan na po natin ang paggawa ng ating unang flavor. Ito po ay ang saging. Isang slice na saging dito sa hiniwa natin. Tapos kukuha po ako dito ng 2 slice na langka. Tatabi ko po siya dito sa saging. Yan. Tapos isara natin ang ganito. Ganyan. Tapos i-roll natin. Itupi natin sa kabila. Dito din sa kabila. Tapos roll ulit. Yan. Hanggang dyan lang muna. Tapos ito naman po ay, ito ay egg white. Ito yung pangsara natin ng ating lumpia or turon. Tapos, para hindi po siya bumukas. Yan. Ikot ulit. Tapos, yun na. Ganito po yung hitsura niya. Yan. So guys, itutuloy-tuloy ko lang po ito. At mamaya ipapakita ko po sa inyo yung cinnamon. So ngayon guys, yung pangalawang flavor natin ay ang cinnamon. Ganun din po yung gagawin natin, isang saging. Tapos, lalagyan po natin yung pinaghalo natin na brown sugar at saka yung cinnamon powder. Iano lang natin, yung ibudburan ba ng ano, yan, ganyan lang. Lagyan natin dito sa taas or sa ibabaw ng saging. Tapos i-roll lang po natin ito, ganyan. Yung paglagay nyo po ng cinnamon powder at saka yung yung asukal, nasa sa inyo din po yan kung gaano kadami. Kasi mamaya, lalagyan pa natin ito ng asukal sa ibabaw. Kaya okay lang kung konti lang ilagay ninyo. Yan po, ganun din ang pagbalot. Nirol hanggang dito sa gitna. Tapos, isara natin ng egg white. Ganyan po. Yan siya. Bali, ito po yung pangalawang flavor natin. So, ngayon guys, ang papakita ko naman po sa inyo ay yung ube flavor. Kuha po tayo ng isang saging. Lagyan po natin ng konting ube. Kalat lang natin dito sa tabi niya. Or ilagay natin sa tabi niya. Kung nasa sa inyo po din yan, kung gaano kadami. Itong gagawin ko po ay pang kakainin lang namin dito sa bahay. Pero kung pang negosyo naman, kayo na po ang bahala magtsansa kung gaano kadami ang gusto ninyo. Yan po. Tapos iikot lang natin ulit kagaya ng ginawa natin doon sa iba. Yan po. Ikot natin. Tupi sa kabila. Tupi din dito sa kabila. Tapos i-roll natin. Lagyan ng egg white para pangsara. Yan. Yan po siya. Ang ube. So guys, ito po yung nagawa natin sa bali 40 na lumpia wrapper, yun yung nagamit ko. At 5 saging. Ito po yung langka flavor. Ito naman yung cinnamon powder, yung cinnamon flavor. At saka ito naman yung ube. So, ang gagawin po natin, ang kasunod po na gagawin natin ay ipreparito po natin ang ating turon. So, ngayon guys, magpainit tayo ng mantika. Yung mantika po natin, damihan lang natin para yung turon natin ay lubog na lubog. Ayan po. Bali,
Kulang-kulang na 1 litro ito. Hintayin lang natin hanggang sa uminit na yung yung mantika. So ngayon guys, mainit na yung mantika natin. Ang gagawin po natin ay ipreprito natin yung ating turon. Yan po. Wag natin masyadong punuin yung ating kawali kasi para naman may space yung pagka-prito niya. Hintayin lang natin hanggang maging brown. Saka natin ilalagay ang ating asukal. So ngayon guys, kung napapansin nyo ay medyo brown na yung ating turon. Yan po siya. Baliktarin lang natin. Yan po. Yung apoy po medyo malakas yung apoy. Yung over medium heat. So ngayon po, anuhan natin ng brown sugar. Kung may white kayo, di white yun ang gawin nyo. Kung wala po kayong brown. Yung paglagay po ng asukal, nasa sa inyo kung gaano kadami. Tama na po yun. Ingat po at matalsik. So guys, kung napapansin ninyo ay dumidikit na po yung asukal dito sa natin dito sa turon. Ito po. Pwede na po natin itong hanguin. Yan. Yan po siya. Natunaw na kasi yung asukal kaya dumikit na siya dito sa wrapper or sa turon natin. Tanggalin lang natin ito at i-ano natin para matanggal yung excess na mantika. So ayan po siya guys. Aray, ingat at matalsik. So, yan po siya guys, yung ating lumpia. Iano ko pa ang lubog dito para maanohan siya ng kaasukal. So, ayan lang po natin yan dyan at isunod po natin yung ibang mga turon natin. So, hindi na po natin kailangan magdagdag ng asukal dahil mayroon pa po siyang natirang asukal dito sa ilalim. Kaya, pabayaan lang po muna natin hanggang sa maluto yung turon. Hanggang maging brown. So, ayan po kung mapapansin ninyo, may kumakapit na po siya na asukal dito sa dito sa wrapper. Kung gusto niyo po ng marami, pwede ninyong dadagan ng asukal. Guys, ang tip ko nga sa inyo, based sa naranasan ko ngayon sa pag-prepare ito ng aking turon, ang gagawin nyo po ay, huwag nyo pong gawin yung kagaya sa akin kanina na iprinito ko muna yung turon bago lagyan ng asukal. Ang ginawa ko po guys ngayon ay pinainit ko muna yung mantika, saka inilagay ko muna yung asukal. Pagka yung alam nyo na nagkaramel na yung asukal, kagaya dyan, ayan po, nagkaramel na yung asukal, saka nyo po ilalagay yung turon para hindi po siya masunog. At saka para dumikit siya kaagad.
Yan po siya. Mas maganda ngayon yung paggagawa ko kaysa sa una. Kasi tagal ko siyang tagal ko siyang hinintay bago mag-melt yung yung asukal. Kaya matagal siyang nasunog. Ay, nasunog yung iba. Kaya ito po ay perfect. Yan po. Ikot-ikot nyo lang ng ganun. Yan, tapos na siya. Pwede nyo na po itong hanguin. Guys, ito na po yung turon na ginawa natin. Ito po yung cinnamon flavor. Ito yung ube flavor. At saka ito naman yung langka flavor. So, tikman po natin. Sarap. Ito naman yung ube. Wow. Tikman natin yung langka. Wow. Grabe, ang sarap. Maraming salamat po sa panonood at mag-iingat na lang po kayo lagi. Have a nice day or night or afternoon kung saan man po kayo ngayon. Lagi po kayong mag-iingat. Bye-bye! Thank you for supporting my YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe. And hit nyo lang po yung bell button para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pong mga video. Maraming salamat po. Bye-bye!